Bago natin pag-usapan ang business finance, pag-usapan muna natin ang business. Based sa definition, ang business ay isang lawful economic activity, meaning hindi siya illegal. Pangalawa, concerned siya sa pagpoproduce o kaya naman pagdidistribute ng products o kaya ng service. At panghuli, nagbibusiness ka for profit o kaya nagbibusiness ka para kumita. Nalaman mo na ang mga objectives ng business, gusto mo na ba magtayo ng negosyo? Magsisimula ka na ba ngayon? Wait, bago yon, alamin muna natin ang mga aspect ng feasibility study na dapat mong gawin bago ka magsimula ng negosyo. Sa management study, titignan mo yung form at structure ng organization na itatayo mo. Sa marketing study naman, dito mo titignan kung meron bang demand yung product mo. Magkano mo siya ibebenta? Sino mga competitor mo? O kaya naman, paano mo siya i-market? Paano malalaman ng tao na nag-e-exist yung produkto mo? Dito mo titingnan yung process ng paggawa ng produkto mo, pati na rin yung specifications ng gagawin mong produkto. Sa taxation study naman, dito mo titignan kung paano mo legally mapapababa yung tax na babayaran mo. Dito mo titignan ano ba yung mga pwedeng tax deductions na pwedeng magamit ng kumpanya mo. Sa financing study naman, dito mo makikita kung saan mo kukunin yung pera para sa kumpanya mo. Galing ba yun sa ipon mo bilang owner? Galing sa ipon nyo ng mga partners kung marami kayo na magkakasosyo sa negosyo? O kaya naman uutangin nyo ba sa bangko ang pampuhunan sa negosyo? Sa profitability study naman, dito mo i-assess kung ilang percent ba ang kita based sa pinuhunan mo. O kaya naman, gaano katagal ang balik ng puhunan dun sa kinita ng negosyo mo. Sa social desirability naman, dito mo titignan kung ano ba ang maitutulong ng negosyo mo para sa bayan. Example, dahil sa negosyo mo, mababawasan ang mga walang trabaho. O kaya naman, makakatulong yung negosyo mo para sa environment. At yon ang mga basic concepts na dapat nyong malaman kung gusto nyong magtayo ng business at possibly maging CEO. Kung may tanong kayo, let me know.